And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Akala ko hanggang friends lang kami. Pwede palang more than friends. Hi, DJ Rocky. Bago lang ako na fan mo. Napanood lang kita bigla sa YouTube. At tuloy-tuloy na ang pakikinig ko sa iyo. At eto tuloy ako. Bigla kong naalala yung taong mahal na mahal ko. Kung paano kami nagkakilala sa hindi maipaliwanag na pagkakataon. Itago mo na lang ako sa pangalang Cha. At ito ang aking secret file. Tatlo kaming magkakapatid. Ako ang panganay. Nagkaroon ng problema sa bahay namin. Kaya napagdesisyonan ko na manuluyan muna sa aking tita. Umalis ako para magpalamig. Okay naman na kami nila mamay, pero mas pinili ko na lang na magstay kina tita. That time, naganap ako ng trabaho. Nakahanap naman ako at natanggap sa isang trabaho. Around QC. Okay naman ang buhay ko. Nang biglang may mag-alok sa akin na mag-invest sa isang negosyo na hindi ko na masyadong idedetalye. Ang nangumbinsi sa akin ay ang pinsan ko. Tag 20,000 pesos kami ng pinsan ko. Pinangakuan kami ng maraming magandang bagay. Nasa Pangasinan kami that time. Nagbabakasyon. Nang ma-realize namin na na-scam kami. Yes, DJ Rocky. Nagbigay sila ng address ng kumpanya nila. Nagbigay sila ng contact number at Facebook page. After a week, lumuwas kami papuntang Maynila, planning to meet the person na itago natin sa pangalang James. Dahil yun daw ang magpapaliwanag sa amin ng nangyari sa amin. Okay naman. Nakakausap namin via phone call. Hanggang sa hindi na siya nakakausap. Ang dami niyang kapangalan. Sa Facebook, hindi ko malaman kung sino doon ang imi-message ko. At that time, nawalan na ako ng pag-asa na maibabalik pa ang ininvest kong 20,000 pesos. Hanggang sa may isang sumagot sa message ko sa FB. Out of boredom,
nakipag-friend ako sa kanya. Yes, DJ Rocky. Security guard siya. Pero bata pa. Halos 33 years old. Cutie. Well, kapangalan niya rin yung nang scam sa amin. Pero mukha namang iba to. Naging friends kami hanggang sa nagtawagan na kami ng BFF. Madalas, ako pa ang nauunang mag-chat sa kanya. Nagtataka na nga rin ako sa sarili ko noon. Hindi naman ako masyadong katangkaran. 5'2" lang ako. Pero sabi nila, kahawig ko raw si Sofia Andres. Pero war freak version ni Sofia Andres kasi maingay ako at kalog. Ligawin naman talaga ako pero pihikan ako. Takot lang ako masaktan uli. Ayoko na kasing mangyari sa akin yung nangyari 3 years ago. Kaya nga, nakakapagtaka na ako ang nangungulit sa taong hindi ko pa nakikita in person. Sa picture lang kami nagkakapalagayan ng loob at video ng mga sinesend namin. Nalaman kong taga Malabon siya. Nagre-reply lang siya sa akin kapag off-duty na siya. Then one time, napag-usapan namin na magkita kami. Ang ginawa ko, in-sketch ko pa yung pwede niyang madaanan papunta sa bahay namin. Ang lakas ng kabog ng dibdib ko. Nung nakita ko nang parating na siya, nakamotor siya. Nang tumayo siya, ay, ang tangkad pala niya. Iba talaga pagkaharap mo yung tao kaysa sa chat. Napansin kong natulala siya sa ganda ko. Mukha rin namang malinis ang katawan niya. Sabi ko, "Hi BFF." Todo smile ako para maging komportable siya. Nag-hi din siya tapos sabi niya, "Kala ko nasa langit na ako eh. May anghel eh." Kinilig ako sa pambobola niya. Tapos yun, inaya niya ako umangkas sa kanya. Pumunta kami dun sa bahay ng workmate niya. Mababait naman, 4 sila. Tapos yung wife ng workmate niya, mabait din. Masaya yun. Masaya silang kasama. And by the way, itago na lang natin siya sa pangalang Jimuel. And then, nagkaroon ng company outing. Inaya niya ako. Malay ko ba na marami palang nagkakagusto sa kanya sa trabaho? Tumulong ako noon sa group nila. Naghahanda para sa boodle fight nila. Kinakantsawan nga siya. Bakit daw hindi raw niya maamin-amin na kami na? Eh sabi ko wala naman siyang tinatanong sa akin eh. Sabi pa nung isa, kailangan pa bang itanong ilagi na kayong magkasama? Lalo na pag rest day. Tapos, yung mga Facebook account nyo, puro mga picture nyong dalawa. Hindi naman yan pala post, no? Tapos nagtawanan ng lahat. Sabi naman niya, "Chill lang kayo." Tapos biglang may babaeng lumapit. "Oh, Jim, single ka pa pala. Ibig sabihin, pwede pang lumapit sa'yo si Gia." Nang marinig ko yun, tumaas ang kilay ko. Sabi ko, ibang klase rin yun ah. Hanggang sa hinatak na si Jimuel sa pool. Bad trip ako noon, pero hindi ko pinapahalata. Tumatawa lang ako. Hanggang sa may lumapit sa akin iba at sinabi sa akin na huwag kang mag-alala. Ikaw lang talaga yun. Aakitin lang nila yun. Pero hindi yan bibigay. So, napatunayan ko naman yun, DJ Rocky. Although nagtatampo pa rin ako.
Kasi, ba't niya pa rin in-entertain? Nabigla niya akong bulungan. Sabi ni Jemuel, mahal kita. Sorry, hindi na mauulit yun. Na mahahatak ako. Para akong baliw na natulala dun sa ibinulong niya sa akin. The next rest day niya, niyaya niya ako sa kanila. Sa family niya raw. Birthday daw kasi ng airpot niya. Kabadong-kabado ako noon. Pero naisip ko hindi ako dapat kabahan kasi mag-BFF pa rin naman kami. Pero akala ko lang pala yun. Dahil pagdating namin sa kanila, nandun ang pamilya niya at ipinakilala niya ako bilang girlfriend niya. Nakakatuwa kasi ang bait-bait ng family niya sa akin. Kinakansyawan na rin si Jemuel tungkol sa pag-aasawa. Sa kasalukuyan, 1 taon at mahigit na rin kami. 3 buwan na akong buntis. Hindi talaga masasabi natin kung sino yung para sa atin, no? Bigla na lang may darating na hindi natin inaasahan. So far, so good ang aming relationship. Kaya naman para sa'yo, Jemuel, maraming salamat sa pagdating mo sa buhay ko. Mahal na mahal kita. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Cha. At ito, ang aking secret file.